Magandang araw mga kaibigan Sa isang vlog ni Sasasut Naglatag siya ng isang simpleng katanungan Para kay Speaker Martin Roboldes Ganito Kung ikaw isang katulong Inutosan ka ng iyong amo Na magpakita ng Resibo Kung paano mo ginastos ang pera na ibinigay niya sa inyo dapat ka mang magalit. So, ano ang sagot? May sagot na ba ni speaker sa tanong na ito? Okay, mamaya natin talakayin. Meron akong kinompos na kanta uh, para kay Miss Sasasot para na rin sa inyo. Uh, katuan lang. Kay dami ng sikmurang nagutuman Kay dami ng Matang pinaluhan Kay dami ng taong nabudulan O tamba, layuan mo kami Buo ang tiwala ko Bayan ay magbabago Pagkat ang idolo ko, Marcos, gininto ang puso. Ngunit, iba ang nangyari. Biglang naging makasarili. Pagkat ang kasakiman ay madaling nagwawagi. Kay dami ng sikmorang nagutuman kay dami ng matang pinaluha kay dami ng taong nabudulan o tamba tantanan mo kami hindi kayang pigilin tambaluslos kamag-anak pa rin. Pagkat sila'y gahaman, walang puso't damdamin. Ngunit kung gustuhin, bayan ay paunla rin. Dapat si tambaluslos ay sa kongreso patalsikin kay dami ng sikmurang nagutuman kay dami ng matang pinaluha kay dami ng taong nabudulan o tamba layuan mo kami na budol man tayo wag po tayong sumuko ang mahal na pangulo ipagdasal buong puso si tamba ang problema pakikialam sa ating bansa sana magbakasyon na lang siya sa Hawaii ang bagay sa kanya kay dami ng sikmurang nagutuman kay dami ng matang tinaluha kay dami ng taong nabudulan o tambah Tantanan mo kami. Wow. Okay. Sana nagustuhan nyo mga kaibigan. Sana makabot ito kay Misas Sasot. Kasi request niya ito na kung pwede may mga vloggers magpost ng kanta sa social media tungkol sa usapin. Hindi mo pera yan. Okay. So, napakasimple yung analogy o yung example illustration ni Miss Sasaso. Amo at ang uh, sulugon. ano ba yung katulong. <laughs> Amo, nagbigay ng pera sa katulong. Okay. to mag -ibili mo ng gamit. Kaya lang, pagbalik mo, may resibo ka? Yes, ma'am. Di <laughs> <It was> simple. <laughs> Ganon talaga. <laughs> Uh, pagbalik, oh. Uh, paano mo ginastos yung pera? Ito po, ma'am. Oh, listahan. Ito po. Ito po ang mga resibo. Ah, okay. masahan uh, maasahan ka. Sige. Ah, uh, bigyan kita ng aumento bonus. Di ba ganun? Maligaya ang amo kung ang isang katulong honest. Okay. Ako, ah, uh, nagtrabaho ako na consultant ng isang multinational company meron akong monthly operational expenses medyo malaki 50,000 pesos per month okay? so, ayun pang krudo ko sa aking, uh, kasi ang trabaho ko makipag uh, uh, public relation sa mga tao sa mga tribo, sa police sa military, gano'n so, kailangan ko ng krudo uh, pag ko, kunin ko yung resibo. Kailangan kong kumain. Ay, kunin ko yung resibo. Kahit sa mga karinderya lang na walang official receipt, kumukuha ko ng gano'n, no? kahit papel lang. Petsa, meals, tapos sperma, tapos cellphone number. Para kung tawagan ng aking kumpanya yung lugar na kinain ko, at least manong nila. Ganon. ha? Ah. So, at the end of the month, isubmit ko yung resibo. Mamaya, i-inspect ng, ano, ng aming uh, kumpanya. Kasi it's a multinational company. Pag makita nila na okay, ayun, Magtigay ulit sa akin ng aking panggastos. Very simple, very normal. Sa gobyerno, ganin, ganun din. Yung COA is more on resibo. So, my 20, 34 years sa military service. Ganun po, nagdaan po kami dyan. Hindi po kami makagalaw kung warang resibo. Clearing documents, resibo. Inspect na ang COA. Oh, mamaya, release na naman ang panibagong pundo. Napakasimple. It's very routine. Uh, party na lang, parang ah uh, yun na yung bread and butter sa government service. Kailangan ng resibo. Ngayon, yun ang hinihiling ni Tatay Digong, di diba magpa <laughs> ba magpa-audit? yun ba ang hiling niya? Mayroon pa bang ibang hiling ni Tatay Digong nung nagsalita? Na Okay, dapat manawagan ako. Magpa-audit kayo diyan sa Congress. So kung magpa-audit, ihanda ang mga resibo. So, oh, as simple as that. Oh. Anong response ni Tamba? Nagpakita ng resibo? Nagalit. Ayun. <laughs> Kaya tanong ni Misa, dapat bang magalit ang isang katulong na inutusan ng amo na magpakita ng resibo? simple oh Speaker Romaldez, sino ang amo nimo? Be? Magkwentahan mag nga ta. O, oh, Bisaya ka. Il-Bisaya pun ko. Ngano nga masoko ka? Kinsay tag sa kwarta, nga ginastos mo dyan sa kongreso. Di ba kaming mga tao ang naghatag niya ng kwarta? <laughs> nga nga masuko ka, nga mga ayaw lang may krisibo. Oy, tambalos-los ka talaga. Huwag kang pagalit-galit dyan. Hindi ka ang hari. You are a public servant, Mr. Honorable Senator, nato, uh, Congressman. Kung honorable ka, huwag kang pagalit-galit dyan. napakasimple yung hiling ni Tatay Digong. Hiling din namin, taxpayers, magpakita kayo ng resibo. Gayahin nyo ang US Congress. Dahil ang US Congress, okay, napagalaman namin through kay Mrs. Sasot, mayroon silang quarterly na pagliliquidate. kumpletong resibo up to the last cent. Kahit parking. Parking ticket, sinasubmit, kahit ano dyan. <laughs> Kompleto sila. Kung nagagawa sa US Congress, bakit hindi nyo magawa sa Philippine Congress? Be? Tubag. <laughs> Mr. Honorable Speaker, ayaw pasuko-suko diha kay kaming mga tao kami ang amo mo, Honorable Speaker Romaldes. tandaan mo yan. Huwag kang uh, paastig-astig dyan. Dahil pagdating ng 2025, magmamakaawa ka na naman sa taong bayan. Oo. Oh. Huwag magalit. Wala namang nag-aaway sa'yo. Ng karapatan namin, mga amo, na maghingi ng resibo. Nasaan ang resibo? O. Oh, sumagot kayo. Ayong nasa kongreso. Kailan kayo magpakita ng resibo? Hindi namin mean, kayo tatantanan. Social media age na ngayon. Ang daming mga vloggers na ngayon na nagigising na sa katotohanan. At salamat at may mga sasaso, maharlika at iba pa na lumalaban para sa bayan.